Kamusta pong muli, mga katambay. Nagbabalik pong muli ang inyong katambay si Katambay Manong po. Ah, uh, dito po sa komento ng inyong lingkod po. Ah, uh, mga katambay, ito po, akomentuhan uh, po natin na uh, ilang oras lang po ang nakakalipas po. Ah, uh, kapapasok lang po ng balita halos sa uh, ilang oras, nahuli na daw po ang uh, pastor Kibuloy mga katambay. Ah, uh, komentuhan po natin. Ito po yung uh, sa ABS-CBN, yung mga larawan po. At ito po hinayag po ng uh, secretary po ng DILG na si uh, uh, Secretary Abalos at siyempre po ang uh, ang sinasabing uh, namumuno po ng operasyon si General General Torre Makatamba. Ito po painga po natin. 'Yun yung uh, abangan natin, yung uh, kanya nga pagharap sa Senado at uh, siyempre sa Korte nga. At Nasa nga po, oh, inyong screen po ngayon ang pinaka-latest na larawan po nakuha kasama si pastor Apolio Kibulay at ang kanyang abogado si attorney Israelito Torion kung hindi tayo nagkakamali, no siya yung uh, kasama at uh, yun nga ay uh, magkasama na po sila ang maganda rito no uh, parang uh, hopefully ay maayos yung uh, naging uh, pag-aresto at mukhang uh, maayos naman uh, si uh, pastor okay. di ba mukhang ang, hindi naman nasaktan ang larawan po ay mula kay secretary Benher Abalos Huwag kayong magagalit ha pero parang nakangiti si Pastor. <laughs> uh Oo. -oh. Parang hindi na lalayo so, dun sa mga larawan ni Alice Go. Ah. So hopefully nga ay maganda yung uh, naging uh, pag-aresto para hindi na maging uh, problema pa, di ba? At tuloy-tuloy uh, yeah, yung uh, mga ng ustisya at uh, hindi na maging uh, issue pa yung uh, kung ano man, yung uh, kung paano ba, naging marahas ba. Pero syempre, uh, alamin din natin yan. Mula rin uh, parehong sa pali. Iba yung oh. sinasabi rin ng uh, pulisya. Pwede sabihin nilang maayos, pero pwede rin namang sabihin hmm ng uh, mga KOJC members. Maaari nga uh, may reklamo rin sila. Pero yan po, ay uh, alamin natin uh, yung mga detalye po nito ay uh, kasalukuyan pang nangyayari. Mm -hmm. uh, alamin pa natin kung saan uh, hahantong ito at uh, kung saan nang uh, dadalhin si Pastor. Eto, partner, alamin na natin ang pinakahuling detalye. Nasa linya ng telepono si Hernel Tokmo. Hernel, paano nangyari ang pag-aresto kay Pastor Apollo Kibuloy? Ngayon, mm. hindi pa natin makumpirma kung si uh, Pastor Apollo Kibuloy ba ay sumuko o kaya ay uh, inaresto no sa Kingdom of uh, Jesus Christ compound sa Davao City. Pero masusunod tayong natanggap na sumuko na daw si Kibuloy at uh, nakatakdang dalhin sa Tactical Operations Group para sunduin no at uh, dadalhin, hindi pa natin alam kung saan ito dadalhin. Uh, may tatayo rin si DILG Secretary Benher Abalos na kung saan makikita si Kiboloy at ang uh, Chief Legal Counsel ng KOJC na si Atty. Israelito Torreon. Okay. So, Hernel, posibleng uh, sumuko lamang. kusang sumuko si Pastor Apollo Kiboloy. Ernel, Oo. Mm -hmm. Kasi happens? gusto nating malinaw magkaiba yung naaresto mm -hmm. sa sumuko. So, sana... Maaring Ma he says natin 'yan. Maaring isa she says 'yan <laughs> uh, para sa perspektibo ng uh, PNP ay uh, inaresto nila pero pwede rin niyang sabihin talaga Totoo na naman. sumuko uh, si uh, Pastora Tiboloy. Oh, Nasaan na siya ngayon? Ah, uh, yan po mga katambay. Ah, uh, komentohan po natin. Uh, sa tingin po naman ni ng inyong lingkod si Kamano, eh sumuko po ito. Sumuko na po. Dahil nga una-una yung kanya pong uh, samahan o yung kanyang uh, kingdom of uh, Jesus Christ, eh nalalagay na po sa alanganin din mga katambay. Komento na inyong lingkod. Kasi ang nahihirapan na rin po kasi yung mga miyembro para, siyempre po, puprotektahan mo ang Pastor Kibuloy dahil nga uh, meron din kasing gustong mangyari ang mga abogado, ang mga legal counsel ng uh, Pastor Kibuloy. Yun nga po yung sinasabi ng inyong lingkod noong mga nakaraang vlog po natin kay... Pastor K. Buloy, na pupwede naman pong gawin at pupwede pong hilingin sa korte kamukha nung ginawa po ng uh, sinasabi po ni Atty. Torion, yung ginawa po ni dating Senador uh, Pampilo Lacson na lumalaban po sa, sa ka kaso o hearing na hindi po, uh, na po hindi umatin ang uh, dating Senador Pampilo Lacson. Dahil lumapanahon na yun, eh, nagtatagurin po siya kasi mabigat din po yata ang uh, kung uh, hindi nagkakamali si Kamano, komento ni Kamano, mas mabigat po ang uh, kaso po na isinampa po kay dating senador Pampilo Lacson isang murder po yata, murder kung hindi nagkakamali. Eh kaya lang po dahil nga po uh, dahil sa Bagong Pilipinas, nakikita ni Kamano, kinokomento ni Kamano, eh talagang uh, ginawa po siyang priority. Priority po at palagang sinabi nga uh, wanted parang most parang most most wanted na po sa Pilipinas dahil una-una pinatungan po ng sampung uh, 10 milyon ang ulo ni Pastor Kibuloy. Sino kaya ang makakuha ng 10 milyon mga katamay? Kasi kung uh, sa tingin ni Kamano, komento ni Kamano, eh, sumuko po itong kusa dahil kasama ang kanya abogado dahil uh, uh, nakita po natin sa mga larawan at uh, okay naman at maayos ang pastor at nasa maayos na kondisyon at um, okay ang kanyang uh, pangangatawan at siyempre po sabi nga ng isang ng dalawang komentator ng ABCB eh na pa at parang uh, parang uh, mayro pang pinatutumbukan na may kamuka na mga larawan na katulad no nung uh, si Inaresto si Alice Guo mga katambay ah uh, ang nakakaano lang po dito po mga katambay, siyempre po, ang kinatatakot din, komento ni Kama, no? ang isang kinatatakot din kasi ng Pastor Kibuloy, kasi ngayon nakita natin kung paano po tutukan, tinutukan po ng husto ng gobyerno ang Pastor Kibuloy at uh, napakarami po nilang nga uh, mga bintang dito po, lalo po nung uh, pag-aresto po at sinasabi uh, sinasabing uh, pag-serve ng warrant of arrest, di po ba? Nung mga nakarang uh, araw lang po, Uh, dahil mahigit isang linggo po sila riyan sa Kingdom of Jesus Christ, sa compound po ng uh, Kingdom of Jesus Christ At marami pong pahayag dyan uh, sa mainstream media na nakuhanan pa ng uh, maraming pampasabog Di umano ang, uh, ang uh, pastor dito po sa Kingdom of Jesus Christ, mga pampasabog, I alam naman natin ang nang nga, uh, mga pampasabog eh, may kasama ng uh, pamuksa po kasi yan eh. Ginagamit po ng uh, mga terorista yan. Kaya mahirap po sa isang pastor kung yan po ay eh, ipapatong o isasama sa kaso ng Pastor Kibuloy. Eh, mahihirapan po itong magpiansa. Mga katambay, eh, mahihirapan po itong magpiansa. At isa pa, yung kaso po na sinasabing nga uh, child abuse. Di po ba? eh mahihirapan din po ito basta-basta magpiyansa mga katambay. At yung sinasabi po ng Senado na sa pangunguna po ng isang senadora, uh, ah, Hontiveros, na napakarami raw po niyang ebidensya at testigo na magpapatunay sa sobrang ah, sama at napakaraming ginawa ng ah, Pastor Kibuloy eh, mga katambay. Eh napakarami pong testigo ro tayo nakita na puro may medyas. Karamihan po ng testigo na nasa Senado ay eh, puro may medyas po ang mukha mata lang ang makikita at yung bibig, nakamedyas mga katambay. Kaya sa tingin po ni Kamanong, pagka ito po ay uh, talagang uh, pin inilagay po at sinabi nga uh, lahat po sila ay makakaso ng walang bail. Hindi kasi magkakaroon ng bail po ito dahil nga una-una kung ang PNP eh, kakasuhan mo ito ng mga puro pampasabog tapos mga rape tapos kung ano-ano pa dito sa Senado. Na dadali nila sa korte Eh hindi basta-basta makakalabas ang uh, kibuloy mga katambay Yan po eh komento ni kamanong Kaya po ang uh, siyempre po ang inaalala rin po ng isang pastor Lalo kung mainit ka sa gobyerno Dahil alam naman natin ang istasyon niya ay bumabakbak Binabakbakan po ang uh, uh, dito po sa istasyon Dahil nakita naman po natin kung paano po uh, bumakbak at talagang pinupulaan po ang nangyayari po sa gobyerno po ng bagong Pilipinas. Lalong-lalo -lalo po yung sinasabi po di umano nakaalyado na ang makakaliwang grupo sa pangunguna po ng makabayan black. Eh talagang tinutuliksa po ito ng uh, istasyon po. May mga angkor po na nakulong pa dyan. Di po ba mga tamay na talagang ipinahayag po sa istasyon ng uh, SMNI kung hindi nakakamali ang inyong lingkod. Talagang kaisa-isang istasyon lang po na talagang lumalaban po sa mga kaliwang grupo dahil nga kahit si Kamanong ay eh hindi pabor sa mga, mga kaliwang grupo. Kailangan na pong tapusin yan para po ang ating bayan ay eh magtuloy-tuloy na ang katahimikan at karahasan. Di ba? ba? Pero sa kabila nun, eh, nagkaroon po ng puwang at talagang uh, mukhang nakonsinti pa ang, uh, sa komento ni Kamanong ang mga makabayang black na sinasabi rin ng ating Vice President na may simpati at talagang uh, nahanod ng kanilang ang kanilang, uh, ang, uh, kanilang uh, uh, tiwala sa mga kaliwang grupo dahil mismo ang vice president ay pinatukuyan po 'yan sila Franz Castro at si Manuel at si Brosas na nakikita po 'yan sa grupo ng mga kaliwa mga katambay. at isa pa yung uh, pag uh, pag expose po ni Pastor Kibuloy na gumagamit di umano ang pangulo ng droga sa kanya istasyon at yung uh, yung sa kanya istasyon din eh doon din po bumuhos at uh, nalaman ng taong bayan yung yung maanomalya sa kamera 'di ba yung uh, mga confidential pan na kilalaki ma extra, extraordinary pan saka diyan din pumutok halos na gamit ni SAS ang istasyon ng SMNI nung paputukin po ang uh, kamera at sinado na hindi basta-basta pwedeng iudit ng uh, ka, ng uh, COA dahil uh, mayroon pong ginawang rules o batas ang uh, dating senador uh, Pampilo Lacson na exempted sila sa mga resibo at uh, sa hindi sila basta-basta pwede mong uh, you know hingan ng mga ito. Ang kanilang pondo ay very spoiled at talagang sila lang ang gagawa ng kanilang mga computation at nakatago at sikreto ang kanilang MOEE, -E, mga katambay. At uh, sinasabi nga ng mga kababayan natin ngayon lang natin ito natuklasan sa tagal ng panahon na ginagawa na pala nila ito. Dito lang po sa SMNI halos pumutok yan. Kaya po ang Pastor K. Buloy ay talagang nung, uh, nung uh, buksan ang kanyang mga kaso dito po sa sa Dabaw, sa Dabaw po kasi yan, yung sinasabi ni Atty. na tapos na yung kaso, binuksan lang. Kaya nga sinasabi ni Atty. Turion, yung mga kasong isinampa o isasampa pa, ke Ki Pastor Kibuloy ay mahinang kaso, mahina. Kaya po ang Pastor Kibuloy ay eh talagang uh, sa ginagawang panggigipit at sa tingin po ng Pastor Kibuloy sa tingin niya eh magkakaroon po siya ng problema dahil nga unang-una nilagyan mo ng 10 milyon ang ulo nito. Mga katambay 10 milyon, Gano'ng kalaking pera ito para sabihin mo wanted yung tao. Kaya dito po Uh, ang talo po rito, taxpayer eh, mga katambay. Sa tingin ko, komento ni kamano talo po. Talo po tayo rito. Napakarami po kasing pera ang inubos po rito. Umuubos po tayo ng isang damukal na pera sa Senado, kakahiring. Isang damukal na pera ang uh, ginastos natin, puwersa ng uh, sandatahang uh, sandatahang PNP natin, ang ating uh, sandatahan ng mga kapulisan, ay eh, dinalamuhalos sa Mindanao, mahigit libo na pagod na pagod yung mga kapulisan doon na po pwede namang hindi mangyari yon at yung yung damage napakaraming damage ang nangyari po sa Kingdom of Jesus Christ din na sa tingin po ni Kamanong pagkatapos po ng termino ng Pangulong Marcos eh diyan po lalabas ang problema po ng mga sinasabing nasa likod po nito yung operasyon po na ginawa sa Kingdom of Jesus Christ mga katambay dahil magkakaroon po ito ng mga sinasabi nga uh, buwelta o balik sa kanila lalo po sa PNP uh, Chief General Marbil at dito po sa General Torre na siyang, siya yung nangunguna ng na operasyon sa pagtugis kikibuloy at siyempre kasama na rin na secretary dyan na pag hindi na siya secretary at ang DILG secretary pag hindi na rin siya DILG secretary at ganoon din po ang uh, Pangulong Marcos pag hindi na po siya Pangulong uh, Pangulo Lalabas din po rito yung sinasabing overpower na pag pag-abuso daw, sabi, according po ito kay dating Pangulong Duterte, kay Vice President Sara Duterte, at siyempre po kay Atty. Torion na sobra gamitin at uh, overpower na ang uh, ginagawa sa pag, uh, paggamit ng batas ng bagong Pilipinas. Kaya sa ngayon po, eh, hindi pa po puputok yan. Sumento ni Kamarong, hindi pa puputok yung mga kaso na yan. Puputok lang yan pagka hindi na sila presidente at wala na sila sa kapangyarihan. Ganun po sa Pilipinas eh, di ba? ba? Habang nakasapang nasa kapangyarihan ka, uh, matatag ka, di ba? May immunity ka. Kasi may mga immunity yan eh. di ba? Ang pangulo at uh, yung mga secretary, di ba? Uh, itong mga kapulisan natin, lalo PNP, eh hawak ng uh, pangulo dahil siya ang commander in chief. At uh, dito po, ibalik naman po natin dito kay uh, kay Ki Pastor Kibuloy, eh wag naman sana ngayon po kasi ito dire di diretso po ito sa korte eh. At sana rin po sana tigilan na rin po. Tigilan na rin ang kamera yung sobra sa kayong Senado na sobrang paggastos ng pera ng taxpayer. Dali na po nila sa korte kasi usapin po ng korte ito eh. Dahil yung mga kasong isasampa, e eh, usapin sa korte, hindi po sa Senado. Nauubos lang at nasasayang po ang panahon, pera, ng tao bayan dahil ginagawa po nila exposure ito. Wala naman pong tulong ito sa mga tao. Walang tulong po ito sa ekonomiya. Wala pong itong tulong para mapababa ang bilihin. Wala rin po itong tulong para sa madadagdagan o dadami ang trabaho ng bansa. Di po ba? Para pag-usapan mo ng pag-usapan araw-araw ang kibuloy at ang mayor guo mga katambay. Puro pamumulitika. Dahil malapit na po ang politika, kailangan nila laging nasa headlines. Di umano. Kailangan nila laging napakikita sa kamera sa telebisyon, sa social media. Di ba? Na gagamitin ng isang uh, kibuloy na pupwede naman sa korte na idiretsa yan dahil ang nagpapangsyo naman ng ating uh, justisya, ang ating korte, at pati ang Supreme Court, eh, gumagana naman. Di naman baldado. Di ba, ba Bakit kailangan pa i-expose mo na expose? At ang bagsak din naman yan, bandang dulo, eh, korte pa rin. Hindi naman po pwede magdesisyon ng Kamara at ang Senado, ang Senado dahil sila legislative. Hindi naman sila part na judiciary. Di ba? Kaya sa nakikita ni Kamanong, komento ni Kamanong, pag-uubos lang at paglulustay ng pera ang ginagawa ng Kamara at Senado rito. Di ba, ba? Dahil hindi po ito kapaki sa taong bayan ang talagang problema ng bayan, hindi si Kibuloy at si Guo. Ang problema ng bayan, lalo'y korupsyon, mga politiko. Sila po ang malaking sindikato. Kumento ni Kamanong, ang pinakamalaking sindikato, mga politiko. Hindi naman lahat. Hindi naman lahat. Meron pa tayong mga pailan-ilan na mga politiko na hindi naman gahaman at sakim at talagang timawa sa pondo ng bayan. Marami pa rin naman mga mabibilang mo naman sa daliri mo yung mga politiko na may takot sa Diyos at may takot gumawa ng masama. Pero karamihan, komento ni Kamanong, karamihang politiko talagang gahaman, gahaman sa kapangyarihan at gahaman sa salapi. Komento ng inyong lingkod, mga katamay. Kaya dito, yung gagawin ng Kamara at sinado na kailangan eh, hihiring po mo pa ng hihiring doon, at hiring ng hiring mo pa sa kamera para pasagutin ang pasagutin, you know? Pagwawaldas, wala namang naitutulong sa bayan yan. Trabaho ba ng isang uh, senador yan at sa congressman? Yan ba'y makakatulong sa mahigit isang daang milyong uh, Pilipino na nahihirapan lalo na sa mahal ng bilihin at kawalan ng uh, trabaho dahil mismo ang PSA, gobyerno na. Ang Philippine Statistic Authority nagsabi na na napakarami ng Pilipino. Milyon-milyon na ang walang trabaho sa ating bansa. Di mo ba? Meron po. At yun po, eh, hindi pa accurate yun. Yun eh, sinabi lang ng PSA. Pero yun talagang realidad ng buhay, mas marami pa ang walang trabaho sa buong Pilipinas. At napakamahal ng bilihin ang tinatrabaho lang ng ating gobyerno, ayuda, ayuda, kadiwa. Tapos ito, kibuloy. Ito mga trabaho ng gobyerno natin ngayon, mga nanunungkulan. Guo, Duterte, kibuloy, di ba? ayuda, kadiwa. Yan ang mga tinatrabaho. Pero yung talagang uh, yung, uh, major problem ng bansa, yung uh, kawalan ng trabaho, wala tayong maiproduce na maraming trabaho sana na po pwede rin pakinabangan ng bansa na mag-create tayo ng mga hanap buhay, negosyo na po pwede rin natin pagkakitaan at makakatulong po sa mga Pilipino. Pwede tayo mag-export na mag-export kamukha ng ginagawa ng uh, China, Singapore, Korea yung, yung South Korea, hindi North Korea at syempre ng Japan at ng Taiwan, Malaysia, Brunei at marami pang bansa sa Asia na ang ekonomiya nila'y magaganda at marami silang uh, trabaho sa kanilang mga kababayan dahil mismong tayong mga Pilipino eh may OFW tayo sa mga lugar na yan Taiwan na nga lang mas malaki Pilipinas ang dami nating mga kababayan dyan na nagtatrabaho dahil maraming trabaho sa kanilang bansa ganyan din sa Hapon sa Korea sa South Korea at sa China di ba? meron tayong mga kababayan nagtatrabaho dyan bakit tayo bansa natin hindi natin magawa sa kabila ng napakarami natin pondo na nilalaan taon-taon, binabudget na nasasayang lang, di ba? napupunta na lang sa baha. Na isingit ko lang mga tambay. Tapos ang tinatrabaho lang natin, kibuloy, guo, ang ating mga Duterte. Nawala na nga yung bantag eh. Yung tinatrabaho rin ng gobyerno, yung bantag eh. Nawala na eh. Natabunan na yata. Saka si Tebes. Mga tabay. Kaya, ito, hindi nila tatantanan ito dahil nga nakuha na nila si Guo, nakuha na nila si Kibuloy. Hindi nila tatantanan ito hanggang uh, dumating ang 2025. Halalan, gamit na gamit po ito. Para bubang bang napakalaki ng na achievement ng gobyerno ng bagong Pilipinas dito sa dalawang taon na ito, na si Kibuloy at si Guo. Ano po ang achievement na maibibigay nito sa mga Pilipino? Nada. Zero. Wala naman na itulong. Mataas pa rin ang uh, bilang ng walang trabaho, ang inflation ng walang trabaho, napakataas pa rin. Napakataas pa rin ang bilihin. Di ba? una na lang ang hindi tumataas sa ating bansa. At ang bumababa na lang sa atin, sabi nga, yung mga underwear natin, mga panty, yan na lang ang bumababa sa ating bansa. Biro lang po ni Kamanong. Nakakalungkot lang po. Pero ang tinututukan ng gobyerno, pinagtutulong-tulungan ng pamahalaan magmula sa Pangulo. Kibuloy? Guo? Makapagpapababa ba ito? Ng problema ng bansa na sinasabi ng Vice President? Naunahin na tutukan natin kasi may ahensya naman para dyan. Hindi po ahensya na dapat itumutok dyan kay Guo, kay Kibuloy, kay, kay, kay Tebes, sa mga Duterte, na sinasabing isang damukal din daw ang problema at haharapin kaso. Di idalin nyo na sa Judiciary sa korte nyo dalhin, hindi sa Senado at hindi sa Kamara at magtrabaho kayo para sa bayan. Trabahuhin nyo yung problema ng mga Pilipino na mahigit sa daang milyon na hirap na hirap makakuha ng trabaho at iwag naman natin sana iasa lahat kasi inaasa natin kasi ngayon ang mga release po ng gobyerno, hindi napasin ang release ng gobyerno, laging inaasa sa mga dayuhan yung mga mag-iimbes sa ating bansa, doon lang umaasa na makakatrabaho mga Pilipino pag marami nag-invest sa ating bansa. Hindi ba natin pwedeng gawin na tayo na mismo mag-create? Dahil na, meron naman pumapasok sa, sa ating pera, may pumapasok na pondo sa atin na billion-billion, trillion-trillion. Eh kung yung uh, flood control, nababudgetan natin ha? na nalulusaw lang ang pera ng bayan na 5,500 flood control. Di ba? Na billion-billion isang araw ang gastos, nalusaw lang. Samantalang pwede naman na tayo mag dahil sa dami ng perang ang ginagastos natin. Komento lang ni Kamanong mga katamay. Kasi nangihinayan si Kamanong. Eh, dahil may hirap na bansari nag-umpisa. Lalo ang Taiwan. Di ba? Di ba? Mahirap. Nagkaroon din mga magyera yan. Ang Japan. Giniera din yan. Ang Korea. South Korea. Nanggaling din sa mahirap na you know, na umpisa yan. Ang China. Di ba? At maraming bansa sa Asia. Pero ngayon, Successful po sila, successful uh, successful po sila ang kanilang bansa at tumatanggap pa ng mga mga OFW, mga katamay, na mamanggagawa sa atin. Pero tayo na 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 kasi ang tinatrabaho ng mga politiko natin sa ating bansa, puro pamumulitika. Hindi niyo po ba napansin? Pag-upo ng pag-upo ng bagong Pilipinas, puro pamumulitika na po ang tinatrabaho. Politika. Wala na pong araw na ginawa ang ating panginoon puro pamumulitika po sila. Yung po ang uh, ginagawa. Kaya ang uh, kaya ang basa natin na iiwanan na. Na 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 ano lang po eh, you know. Kaya lang po tayo talagang sinasabing nakakasurvive pa. Kasi napakarami nating uh, kababayan na OFW na nakakatulong. Nakakatulong po kasi yung mga remittances ng OFW. Kaya ang ating uh, ang ating bansa kahit pa paano eh hindi talaga lumulubog at talaga ng uh, sobrang uh, sobrang hirap lalo sa pinansyal dahil marami pumapasok na remittance ng OFW, 'di ba? Eh kung wala po tayo mga OFW, magkakaproblema po ang ating bansa. Baka tayo ay eh, abutin natin yung mga bansa na talagang napakahirap na at walang pumapasok na income dahil nakita po natin ang nakikinabang lang din sa ating bansa ay puro mayayaman, mga oligarko. Sila po ang nag sa ating bansa. Halos nauubos na po ang pag-aari ng uh, taong bayan, ng gobyerno sa ating bansa. Halos private na po lahat, naipa-private na po ang uh, dating asset ng gobyerno. Hindi nyo ba napansin? Ito nga, itong huli, pati airport, yung maintenance. Uh, iba na po ang uh, humahawak po ng maintenance provider po ay ang San Miguel na. Di ba? Baka naman sa susunod yung buong airport na eh sa San Miguel na rin, wag na masana. 'di ba? Kaya ang komento ni Kamano dito kay Pastor Key Buloy ay uh, idiretso na po ito sa korte at wag na pong gamitin ito ng mga politiko wag na po itong gawin gamitin ng pamahalaan dahil wala naman pong credit sa kanila ito. Wala po itong tulong na magagawa sa mga Pilipino. Ito po ay party lang ng pamumulitika media mileage at ito po sa tingin ni Kamanong eh meron din po kinalaman dito komento ni Kamanong ang Amerika mga katambay kaya hindi rin malabo ang Pastor Kibuloy ay mapunta o daling sa Amerika dahil marami rin daw po di umano na no, nakabinbin at nililitis daw ang kaso kaya yan din po ang na uh, ang uh, isang uh, nakikitang senaryo ng inyong lingkod. At syempre, eh, meron din balita na yung nagbigay daw po ng uh, ng pera o patong sa ulo ng uh, Pastor Kibulo ay eh, galing din daw di umano yan sa bansang Amerika. Sila rin daw po ang naglagay, di umano ha. Wala pa nga, wala pa tayong talagang matibay na pag-uusapan lang po natin mga katambay. Kaya po ang komento ni Kamanong dito mga katambay, ito po ay walang kakwenta-kwenta sa ating bansa at walang kakwenta-kwenta sa mga Pilipino. Itong ginagawa nilang nga uh, sobrang sobrang uh, sobrang pamumuliti ka, lalo po kay Kibuloy at hindi naman nakakatulong sa bansa natin. Hindi, hindi, hindi nga ito makapagpapataas ng ekonomiya ng bansa natin si Kibuloy at hindi makapagpapababa kahit isang kilong bigas. Hindi kayang pababain ang paghuli kay Kibuloy at ito ay hindi pa nahatulan. Kaya ito, wala pa tayong pwedeng hihusga rito dahil may korte po na lilitis po rito kay Kibuloy. Intayin natin magdesisyon ng korte. Pag sinabi ng korte na talaga si Kibuloy ay napakaraming uh, ginawang katarantaduhan, kabalbalan, kasamaan, sa kapalang natin masasabi na masamang tao pala talaga si Kibuloy. Di po mga katambay, matagal pa po ang proseso ng batas, lalo sa hustisya sa ating bansa. Bibilang pa po yan ng isang damukal at napakaraming taon, mga katambay. Pero mga politiko, meron na po. nakapag na po sila at nahatulan na nila. May judgment na po sila sa kibuloy. Ganyan po ang mga politiko sa ating bansa para lang magamit sa kanila nga sinasabing pamumulitika, bumango sa tao para masabi ni na sila ang pinakamagagaling na politiko na kailangan natin ibalik kung anong posisyon meron sila. Di ba ba? Ganun lang yun, kasimple. Part ng politics. Di ba ba? Muli po si Katambay Manong, nag- a Nagpapasalamat po sa nakagusto po ng ating malit na channel, ang Bayang Makabayan sa YouTube at TikTok. At syempre po sa mga naglalike, share and subscribe at sa mga nagko-comment. Maraming maraming salamat po. Sa muli po mga katambay, ingatan po tayong lahat. Paalam. Bye-bye.